Hello mga boss, good afternoon. Pupunta ako ng Excel Driving School ng Maysilo dito sa Mandaluyong, sa branch na kung saan doon ako nag-enroll ng PDC o Theoretical Driving Course at saka PDC. Pupunta ka doon para kunin ko na yung completion certificate ng PDC o Practical Driving Course. Mag-tricycle lang ako mga boss. Wala akong sasakyan eh. Tapos, kung nakuha ko na yun, pwede na akong kumuha ng license sa LTO ng non-pro. So, ngayong araw, ng oras na ba? 12:52. So after kong kunin yung certificate ko, subukan kong pumunta ng LTO San Juan. Kung makakuha ba ako ngayon kung ngayong araw makuha ko na ba yung non-pro. So, pagpasensya nyo ng mga boss yung video ko. Ngayon, nag-aabang na ako ng tricycle para mapunta na doon. Isang sakay lang ito mga boss. Ito na, tricycle na. Boss, ano lang? Sa City Hall. Na ako. Ako sa may Maysilo, tapat ng City Hall. Maglalakad na ako papuntang Excel kasi bawal na papunta doon ng tricycle eh. Hindi na pwede dito sa may Maysilo. Ayan mga boss ng ano, City Hall ng Mandaluyong. Yan yung Maysilo road papuntang Boni. Andun yung ano, Excel. Ayun oh. Kita ba? Papunta na ako doon. Yan mga boss oh. Dito na ako sa Excel Driving School ng Maysilo, sa branch ko saan dito ako nag-enroll na. Ayan. Ayan, dito na ako. Ayan. Papasok lang ako. A few moments later. Ito na mga boss, nasa akin na yung ano ko, certificate ng PDC. Yan o. Practical Driving Course. So ngayon, pupunta sana ako ng LTO. Kaya lang, alauna na. Sabi ni registrar, hindi na daw ako aabot. Kasi limitado daw yung tao doon. Kailangan daw umaga. So, ang gagawin ko ngayon, uwi na lang ako.
So, susunod na araw na lang ako pupunta. Kailangan kong agahan. Para sa pagkuha ko na ng non-pro sa LTO San Juan, mga boss. Yun, hanggang dito na lang muna. Bye-bye.